Ang alamat ng paru-paro. Noong unang panahon, may ulilang magkapatid na naninirahan sa isang malayong baryo. Ito ay sina Amparo, na ang palayaw ay Paro, at ang nakababata naman ay si Perla. Magkaibang ugali ng magkapatid. Masipag si Perla, ngunit si Paro naman ay walang inaatupag kundi ang magpaganda. Ate, tulungan mo naman ako. Ang dami kong labahing damit. Karamihan naman ay sa iyo. Sabi ni Perla sa kapatid isang umaga. May gagawin pa ako. Kayang-kaya mo naman iyan. Sagot naman ni Paro habang papalabas siya ng bahay upang pumitas ng bulaklak na ipapalamuti niya sa kanyang buhok. Pumunta na nga si Perla na mag-isa sa tabing ilog para maglaba. Si Paro naman ay pumunta sa kanilang hardin. Habang pinipili niya kung aling bulaklak ang magandang iipit sa buhok, may matandang babae na lumapit sa tarangkahan. Ineng, maaari mo ba akong malimusan? Samo ng matanda. Wala akong maililimos. Sagot ni Paro na patuloy sa paghahanap ng mailalagay sa buhok. Kahit nakapirasong tinapay lamang, ako ay gutom na. Pagsusumamo ulit ng matanda. Sinabi ng wala! Sigaw ni Paro, sabay pagpita sa isang bulaklak na maganda ang kulay. Naggalit ang matanda. Hindi ka lang pala tamad. Maramot ka pa at walang galang sa matanda. Gagawin kitang tulad niyang hawak mong bulaklak, ngunit isang kulisap. Engkantada pala ang matandang babae. Nang bumalik sa bahay si Perla, hinanap niya ang kapatid sa loob ng bahay. Nang hindi makita, ay pumunta siya sa hardin dahil alam niyang mahilig ito sa bulaklak. Subalit, wala pa rin si Paro. Maya-maya pa ay may lumipad na tila isang kulisap sa ibabaw ng mga bulaklak. Ang kapatid ang unang naisip ni Perla dahil sa ganda nito at hilig sa mga bulaklak. Paro! Sambit ni Perla. Nang lumaon, ito ay tinawag na paru-paro.